22.
Saga, mga
Stop.
tablet. Ito,
I don't want 1.4 to 1.
Taba.
Nag-usap akong ba? Ay, na ako pa. Tama? No, nag-utang nga ako. Next tawo. Ay, sa Tignan ba? sabi pa. Iyo ba na? Natamay ka? Hindi ba? Daon ng Oo. sa baba. Andiyan.
Ano?
and business and service at the Canada. Yan po sa tingin
Good morning.
Actually, because the room
Sorry na, mas kanya naman lang. Pero kung may paiwan ko, isa Hindi ka na pagkain. Hindi naman ko. Ako yan. Kita. para sa kayo. Ano? Kaya kumalas na. Kaya ka naman sa yaw. Naghahanap ka. Alam ko yan. Merong binamala. Pa? Binibinta. Putang sa ligid. Namin si goodbye. Goodbye, okay. Goodbye. Hindi na kami sa bagal.
Iwan magkapagay na tayo. 7 na nakabag. 1 kilo. 1 kilo tayo. Anong buwan na? Tayo na rin. Hindi kasing ba? Naging bakal. Tadi mau kaput.
May na, tigsisig sa mundo sa kamara sa inyong mga nag-iisip si Bati sa Oo, yun. Hindi kami. Hindi tayo na tayo. Kasi may tayo ako mo. Kabangsan ka to. Oo. Ano, yun na tayo. May tayo. May TV ba? Ayan na kayo. Sobrang, ano, savings na yan, no? Mahali ka na. Ano na pala ito? Binigay ko sa ganyan. saying, bumilas tingnan po sa net.
No. Wala tawa.
to, boy. Nakatayo.
Mel. Ha? Sorry lang, hello? Bunda. Na?
kilo. Ha? Baga? Sa loob. Hindi nga. Kaya ito.
malapit ako sa ice cream.
Riambo. Riambo.
Oh, eh, ba? Relax.
Ka na?
Dahil naman, naubos na.
Ino ka ayan.
Mamatay.
Lima.
Bakit ka mo naman ng sabon? Bakit yan naman kami
Laban, truck.
Kaso kawakawa.
Ng
Anong kama? Ha?
Paano ba yun? Ano? Kapag ba siya yun?
Baka yun ang saan.
Magaling, magaling. Mas marami na ako nito.
yan. Mamaya, dyan na. Ah?
Wala tayong ha?
Kuya! Ayun! Okay!
Kaya nga. Na kami dyan. Ilagay ako.
Hindi nakakawin. Training. Hindi na ito lang natin.
Lahat.
Nagtarap pag-iyahan.
Hey. Saka, so, ano yun? Ano yun?
Mapakaray mo cellphone.
Ay, palad.
Parang na ito. Ayaw.